이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀 보십시다. 마태복음 2장 13절부터 23절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa Aklat ng Mateo, chapter 2, verses 13 to 23. 우리 한 절씩 교도하십시다. Salitan po natin basahin. 그들이 떠난 후에 주의 사자가 요셉에게 현몽하여 이르되 헤롯이 아기를 찾아 죽이려 하니 일어나 아기와 그의 어머니를 데리고 애굽으로 피하여 내가 네게 이르기까지 거기 있으라 하시니 Kaya't siya'y bumangon at dinala ang sanggol at ang ina nito ng gabing iyon at pumunta sila sa Ehipto. 헤롯이 죽기까지 거기 있었으니 이는 주께서 선지자를 통하여 말씀하신 바 애굽으로부터 내 아들을 불렀다 함을 이루려 하심이라. Nang malaman ni Herodes na siya'y dinaya ng mga pantas, siya ay labis na nagalit at ipinag-utos niyang patayin ang lahat ng mga batang lalaki sa Bethlehem at sa karatig pook na may gulang na 2 taon pababa, ayon sa panahon na kanyang tiniyak mula sa mga pantas. 이에 선지자 에레미야를 통하여 말씀하신 바 Isang tinig ang narinig sa Rama, pananangis at malakas na panaghoy. Tinatangisan ni Raquel ang kanyang mga anak, ayaw niyang paaliw sapagkat wala na sila. 헤롯이 죽은 후에 주의 사자가 애굽에서 요셉에게 현몽하여 이르되 Bumangon ka at dalhin mo ang sanggol at ang kanyang ina at pumunta kayo sa lupain ng Israel, sapagkat patay na ang mga naghahangad sa buhay ng sanggol. 요셉이 일어나 아기와 그의 어머니를 데리고 이스라엘 땅으로 들어가니라. Ngunit nang mabalitaan niya na si Arkelao ang naghahari sa Huda na kahalili ng ama nitong si Herodes, natakot siyang pumunta roon. Dahil pinagsabihan siya sa pamamagitan ng panaginip, nagtungo siya sa nasasakupan ng Galilea. 나사렛이란 동네에 가서 사니 이는 선지자로 하신 말씀에 나사렛 사람이라 칭하리라 하심을 이루려 하심이라. 아멘. Amen. 특별히 우리가 말씀을 들을 때 하나님께서 이 본문 말씀을 통해서 우리에게 뭐라 말씀하시는지를 잘 붙들어야 됩니다. Lalo na sa pakikinig natin ng mensahe at sa ating teksto ngayon, dapat maunawa natin ano ba yung naisabihin ng Diyos sa atin. 근데 대개 이 일반 교인들이 설교를 듣기 때문에 실패를 해요. Pero yung karaniwang mga member ng church, pinakikinggan nila ito bilang sermon lang kung kaya't nabibigo sila. 하나님이 본문 말씀을 통해서 내게 지금 뭐라고 말씀하시는지를 잘 붙들어야 됩니다. Mula sa mga sa teksto, sa verses na binigay ng Panginoon, dapat makita natin yung mensahe niya sa atin. 우리는 지금 마태복음을 이제 시작하고 있습니다. Ngayon po ay nagpapasimula tayo sa Aklat ng Mateo. 마태복음은 구약에서 이제 신약으로 넘어와 신약의 첫 성경이 마태복음입니다. Nakita natin na pinakaunang aklat sa Bagong Tipan ang Aklat ng Mateo. 구약은 이제 옛날 약속이요, 신약은 이제 지금 현재 새로운 약속이다. 이제 그렇게 알고 있지요. At katulad na alam natin sa Lumang Tipan, ito yung dating pangako at bagong pangako naman sa Bagong Tipan. 그러나 하나님의 약속은 아담에게 막바로 인류 구원, 그리스도의 약속을 아담에게 막바로 해주셨습니다. Mula pa lang kay Adan, agad na ibinigay na ang pangako ni Kristo, ang pangako ng kaligtasan. 왜냐하면 아담과 함께 모든 사람이 하나님께 반역하여 영원한 지옥 형벌을 선고받아버렸기 때문입니다. Dahil kabilang kay Adan ang lahat ng tao na nagrebelde laban sa Diyos at sinintensya sa kaparusahan ng impyerno. 멸망 속에 빠져버린 우리 사람들을 구원하시기 위해서 하나님이 우리를 사랑하사 그리스도를 약속하신 거예요. At upang iligtas ang tao na nahulog sa kapahamakan, ay nangako ang Diyos ng tagapagligtas at siya'y si Kristo. 아담은 그 그리스도에 관해서 잘 알아들었고 그리스도를 믿는 믿음의 고백으로 피 제사를 드리며 이제 가죽옷을 지어 입힌 바 되어서 그리스도로 옷 입고 사는 삶을 잘 알게 되었습니다. Mabuting naunawaan o nakilala ni Adan si Kristo kung kaya sa kanilang pagsamba andun yung pag-aalay nila ng dugo at sinusuot nila ang balat ng hayop. At ito nga yung paghawak sa tipan ni Kristo. 이를 아담 부모가 자녀들에게 계속 이 사실을 이제 가르쳐 나가는 거예요. At mula pa lang kay Adan, itinuro niya rin ito sa kanyang mga anak. 그래서 모든 사람은 인생을 각기 주어진 시대와 지역에서 한 번씩 살다 가는데 바로 목적은 그리스도를 붙들고 구원받기 위하여 인생을 사는 것입니다. At ang pinakalayunin ng bawat buhay ng tao sa bawat panahon at bawat lugar ay upang makilala nila si Kristo at tumanggap sila ng kaligtasan. 구원받기 위해서는 내가 지옥 형벌을 선고받아버렸기 때문에 사면 복권을 받아야 돼요.
At dahil tayo sinintensyahan sa kaparusahan ng impyerno, dapat na tayo'y maabsuelto sa ating kasalanan. 그래서 하나님께서 그리스도께서 우리 대신 형벌을 받으시고 십자가에 못 박혀 죽으시고 부활하사 우리의 모든 문제를 끝내신 사실을 우리가 믿고 그 사실을 고백하는 피제사를 드렸던 거예요. At may kita nga natin na ang kaparusahan ay tinanggap ng Panginoon Kristo at bilang pananampalataya natin sa ginawa niya ay nag-aali nga ng dugo noon. 그래서 그리스도의 약속과 믿음의 고백인 피제사가 이제 아담 이후에 계속 진행되었어요. At itong ang gawain ng pag-aali ng dugo bilang paghawak kay Kristo ay nagpatuloy sa panahon ni Adan. 노아 시대까지 이제 이 장로들의 오래 살았던 우리 조상들의 시대였습니다. Hanggang sa panahon ni Noe kung saan andun na ating mga ninuno na mahaba ang naging buhay. 노아 이후에 그리스도 언약을 방주 언약으로 새롭게 다시 이렇게 갱신시켜서 이제 주시면서 노아 시대 이후에 방주 이후의 시대가 시작됐어요. Ang tipan naman ng pag-aali ng dugo ni Kristo ay pinanibago sa panahon ni Noe sa pamamagitan ng arka. 그 이후 시대의 언약의 계승으로 이제 또 바벨탑을 쌓고 문제가 생겼기 때문에 아브라함을 하나님이 부르셨어요. Sa kabila nito ay nagtayo ng Tore ng Babel ang mga tao at muling sumuway sa Diyos, kaya tinawag ng Panginoon si Abraham. 그래서 아브라함을 통해서 이스라엘 이 언약 붙든 민족 이스라엘이 시작이 된 거예요. At sa pamamagitan ng pagtawag kay Abraham ay nagpasimula ang bansang Israel. 하나님이 가장 중요하게 보신 것은 이 그리스도 언약 붙든 사람을 가장 중요하게 보십니다. Kaya't napakahalaga sa paningin ng Diyos ang isang humahawak sa tipan ni Kristo. 근데 아브라함으로부터 시작해서 이삭, 야곱, 12지파 이스라엘이 시작됐어요. At makita natin, nagmula kay Abraham, kay Isaac, hanggang kay Jacob, at sa 12 lipi ng Israel. 그러면서 이제 바벨론 포로로 가서 바벨론에서도 이제 새로 선교 운동이 이루어졌고 다니엘과 사드락, 메삭, 아벳느고, 에스더 많은 사람들을 통해서 선교 운동이 바벨론에서 이루어졌어요. Dumating ang panahon ng pagkabihag nila sa Babylonia, ngunit dito ay naganap ang kilusan ng pagmimisyon sa pamamagitan ni Daniel, ni Shadrach, Meshach, Abednego, ni Esther at ng marami pa. 그러면서 이제 이 고레스 왕을 통해서 이스라엘이 이제 이 예루살렘으로 다시 복귀를 하고 또 성전을 새롭게 스룹바벨 성전이 세워진 것입니다. At sa pamamagitan nga ni Haring Ciro ay napanumbalik ngayon sa Jerusalem ang Israel at muli na itayo nila ang templo ni Zorobabel. 그 뒤로 이제 400년 암흑기가 있으면서 이제 선지자들이 이제 나오지 않았어요. 400년 암흑기가 지나며 신약 그리스도가 오신 겁니다. At nagkaroon nga ng 400 taon ng panahon ng kadiliman kung saan wala nang mga nagpapahayag ng propesiya ng mga propeta at saka dumating ang bagong tipan, pagdating ni Kristo. 마태복음은 구약에 이어서 신약의 시작이 되는 거예요. Nakikita natin, ito man ng aklat ng Mateo ay nasa pagitan ng katapusan ng lumang tipan at ng panibagong pasimula ng bagong tipan. 아담부터 시작해서 모든 구약 시대 사람들이 붙들었던 그리스도, 그 그리스도께서 우리에게 성육신하심으로 하나님이 육신을 입고 우리를 구하러 그리스도로 오신 사실이 이제 마태복음에서 선포되어집니다. At ang pangako ng Kristo na pinanghawakan sa lumang tipan mula pa lang kay Adan, ngayon ay nagkatawang tao at dumating sa atin sa aklat ng Mateo, siya isinilang. 그래서 그리스도의 탄생에 관한 말씀을 우리가 보면서 지난 시간에는 동방 박사들이 이제 다니엘의 후예들, 박사원의 후예들이 이제 500여 년간 믿음을 붙들고 그리스도를 기다리며 이제 그리스도 오심을 미리 알고 이 페르시아에서 예루살렘까지 온 거예요. Makita natin noong nakaraang linggo, nang tinignan natin yung pagsilang ni Kristo, ng panahon na yon ay may naghihintay sa Mesyas. Ito yung mga pantas na naging bunga pagkatapos ng panahon nila Daniel sa Babylonia. Sila mula sa Persya at tumungo sila ng Jerusalem upang sumamba. 포로로 끌려가서 억지로 선교하는 것 같았으나 다니엘을 비롯한 많은 믿음의 선진들이 이 바벨론을 중심으로 이제 바사 제국과
이 선교를 했던 일이 얼마나 귀한 열매로 나타났는가는 우리가 동방박사들을 보면서 알 수가 있어요. At makikilala nga natin na mula dun sa panahon ni Daniel na maraming naging bunga doon ng katulad ng mga pantas ngayon na ating nakita. 이 동방박사들이 와서 이제 그리스도께 경배하며 영접하고 그리스도의 사람이 되어서 하나님의 말씀 순종하며 그냥 돌아간 것입니다. At sila nga ay mga pantas na mula doon sa silangan at sila ay dumating upang sumamba kay Kristo, sumunod sa kanyang salita at saka sila babalik. 이제 오늘 본문은 이제 그리스도의 탄생과 함께 아주 귀하게 쓰임 받았던 요셉의 헌신과 순종을 이제 조명해 보기를 원합니다. At ngayon sa ating teksto, nais nating biyang liwanag, ano ba yung naging dedikasyon at pagsunod ni Jose na siya ay ginamit sa napakahalagang kaganapan ng pagsilang ni Kristo. 하나님이 그리스도로 성육신하신 이 어마어마한 역사, 이게 이제 인류 창조 역사의 가장 이 놀라운 역사지요. 이 구원 역사에 아주 귀한 사명을 요셉에게 맡기셨어요. Ang pagkakatawang tao ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo, ito'y makikita natin na napakahalagang bahagi ng kasaysayan ng tipan ng paglikha ng Diyos. At ito yung mabigat na misyon na binigay kay Jose. 여러분 구원 사역은 하나님의 지구를 운행하시는 목적이고 사람도 인생의 목적은 구원받는 것입니다. Ang kaligtasan, ito yung pinakalayunin ng Diyos sa pagpapaikot sa mundo. Ito rin ang layunin ng buhay ng bawat tao. 하나님의 구원 사역은 언제나 사람을 통해서 사람과 함께 이루어졌어요. Kailanman ang gawain ng Diyos ng pagliligtas, isinasagawa niya ito sa pamamagitan ng tao. 여러분 이제 마태복음의 요셉을 우리가 많이 이 초창기에 보고 있는데 요셉은 말이 없는 사람이었습니다. At makikita natin noon na si Jose nga sa paghahayag sa kanya ng Diyos na mensahe, hindi siya nagsalita ng kahit na anuman. 이 마태복음의 요셉이 말하는 것은 한마디도 직접 말하는 내용이 없어요. Sa aklat ng Mateo, wala tayong makikita na may direktang sinabi si Jose. 근데 요셉은 묵묵히 천사를 통한 하나님의 지시와 인도하심을 잘 받고 그대로 순종하고 따릅니다. Nakita natin na si Jose, siya ay matahimik na sumunod sa mga ipinag-utos ng Diyos at paggabay ng Diyos sa pamamagitan ng anghel. 그래서 첫 번째로 우리가 붙들어 봐야 될 게 첫째, 어린 메시아를 살해하고자 했던 헤롯 왕으로 인한 위기가 닥쳐왔습니다. At una, ang bahagi natin mensahe, tignan natin ano ba yung krisis na dumating ng si Haring Herodes ay nais ipapatay ang batang Mesyas. 아니, 하나님이 우리를 구하시기 위해서 그리스도로 오시겠다고 약속하셨고 약속대로 오셨는데 이 왕인 헤롯 왕이 그 그리스도를 죽이려고 하는 거예요. Para iligtas tayo, ipinangako ng Diyos na siya'y darating bilang Kristo, ngunit nais siyang ipapatay ni Haring Herodes. 이제 헤롯은 그리스도를 죽이려고 동방 박사들로부터 그 그리스도가 언제 태어났는가를 언제 그 별을 보기 시작했는가를 보면서 이제 죽이려고 준비를 하고 있었어요. Makikita natin nang makatagpo ni Haring Herodes ang mga pantas at naalaman niya kung kailan nahayag yung bituin, ay naghanda na siya na ipapatay ito. 요셉은 헤롯이 이 아기 예수를 찾아 죽이려 하니 일어나 애굽으로 피하여 내가 네게 이르기까지 거기 있으라는 명을 받고 즉시 일어나 밤에 꿈에 들었는데 즉시 일어나 그 밤에 애굽으로 피신합니다. At makikita natin na ng gabing iniutos ng anghel kay Jose na siya'y tumungo doon sa Ehipto at iwasan niya nga si Haring Herodes, ay agad siya na bumangon at dinala ang sanggol at ang ina nito. 헤롯 왕은 이제 박사들이 오면 소식을 듣고 어느 집 어디구나 알고 이제 죽이러 가려고 그랬는데 오지 않으니까 썩은 줄 알고 심히 노하여 군사들을 보냈어요. Makikita natin na inaasahan ni Haring Herodes na makuha niya impormasyon sa mga pantas kung nasa naroroon ng bata upang patayin ito, ngunit nang siya'y nilinlang ng mga ito ay talagang nagalit siya at inutos niyang ipapatay ang lahat ng mga sanggol 2 taon pababa. 물론 처음에 헤롯이 이 박사들을 만났을 때 그 별이 언제 처음 나타났냐고 물었었지요. Ang una niya makatagpo ang mga pantas ay tinanong niya kung kailan nila unang nakita ang bituin. 그리스도의 출생 시기를 계산하기 위함이었습니다. Ito upang kalkulahin niya yung panahon kailan ba isisilang si Kristo. 그때 헤롯이 듣고 계산한 나이가 최대한 이제
이 2살부터 2살 밑에 아이로 한정해서 살해 명령을 내린 것입니다. Dahil sa kalkulasyon niya, ito ay may abot ng 2 taong gulang, kaya't ang kanyang utos ay 2 taong gulang pababa ang ipapatay. 그래서 그리스도 탄생과 함께 이제 별이 이 동방 박사들에게 이렇게 발견됐는데 그 발견된 걸 보고 저게 그리스도의 별이냐 맞냐 서로 이제 연구하고 기도하면서 준비하고 사절단으로 오기까지 한 1년 가까이 걸렸겠지요. May kita natin, ang unang maalaman niya tungkol sa bituin at talagang sinaliksik niya kung totoo ba ito, tama ba ito, at andun na siya nagsimula maghanda na natin ang 1 taon o mahigit para ipapatay si 근데 Kristo. 오늘날 성경에 이렇게 기록되어 있는데도 오늘날 이 기독교회들은요 이제 마국간에 구유 위에 놓인 아이가 있고 그 아이를 이제 목자들이 경배하고 동방박사들이 3사람이 와서 경배하고 이렇게 이상하게 이제 연극식으로 꾸며놨어요. Ngunit makikita natin, bagamat ito yung nakasaad sa Biblia, ngayon sa pagsasalarawan ay kakaiba na. May sanggol na kahiga doon sa sabsaban, may mga pastol doon, at may 3 pantas na sumasamba. 그때 당시는 이제 마국간이나 이런데 이 방이 없을 때는 사람들이 거기서 이제 잘 수도 있었어요. Noon, kapag wala na talagang matuluyan para tulugan yung mga tao, maaari silang matulog sa mga sabsaban. 그리고 요셉은 이제 목수로 어디에 가서든지 목수 일은 다 일감이 있잖아요. At dahil nga si Jose ay isang karpintero, may kaalaman siya sa gawain na ito. 목수 일을 하면서 베들레헴에 이제 이 집도 구하고 거기서 살고 있었을 거예요. Dahil isa siyang karpintero, maaaring nakagawa siya ng bahay niya doon sa Bethlehem at doon na nirahan. 일단 하나님께서 우리를 구하시기 위해서 그리스도로 성육신 하셨습니다. Para iligtas tayo ng Diyos, ay nagkatawang tao siya bilang Kristo. 근데 문제는 가장 낮은 곳으로, 가장 가난한 곳으로, 가장 어려운 곳으로 오셨어요. Dumating siya sa paraan na siya'y nagpakababa, pinakamababa, pinakamahirap na kalagayan. 동방 박사들까지도 그 믿음이 좋았는데 그리스도께서 오시면 이제 이 이스라엘의 수도인 예루살렘의 왕궁으로 오실 줄 알았겠지요. Dahil magaling sa pananampalataya, mga pantas na ito, maaaring inaasahan nila na sa sentrong lungsod doon sa Jerusalem at maharlika na darating si Kristo. 그러나 그리스도께서는 전 인류를 구하시기 위해서 아주 가장 낮은 자리로 가장 이제 약한 사람 그 어느 누구나 구원하시기 위해서 성육신하셨습니다. Ngunit para iligtas ng sangkatauhan, nagkatawang tao ang Panginoon at pumunta siya sa pinakamababa na sino mang tao may kahinaan man ay maaaring maligtas. 근데 마귀는 당시에 그 헤롯 임금을 통해서 그 예수님을 죽여 없애려고 했던 거예요. Ngunit ang Diablo sa pamamagitan ng Haring si Herodes ay nais na ipapatay si Kristo noon. 근데 아기 예수만 죽이면 끝날 줄 알았는데 이게 마귀와 아예 영적 전쟁의 실제 모습입니다. Nakita natin na andun yung espiritual na pakipaglaban sa panahon pa lang na ito. 이처럼 사탄의 무리는 예수 그리스도께서 이 땅에 오시는 이유, 목적 다 알아요. 그러면서 그걸 방해하고 어찌됐건 우리 사람들을 예수 믿지 못하고 이제 이 영원한 지옥으로 끌고 가는 것이 그들의 목적입니다. Dahil alam ni Satanas ano ba yung dahilan, ano ba yung layunin ni Jesus ng pagdating sa sanlibutan, kung kaya't nais niyang hadlangan ng mga tao na huwag makakilala sa Panginoon at dalhin sila sa walang hanggang impyerno. 요셉의 순종으로 이제 이미 애굽으로 피신했고 헤롯은 군대를 보내서 베들레헴과 그 인근 전 지역에 2살 이하의 아이들은 전부 남자 아이들은 죽였어요. Makita natin na umalis na nga itong si Jose at dinala ang kanyang mag-ina doon sa Ehipto, samantalang si Haring Herodes naman nagpadala ng mga kawal niya sa Bethlehem upang ipapatay ang mga sanggol 2 taong gulang pababa. 그러면 이제 그 아이 엄마들이 얼마나 슬피 울었겠습니까? At gaano yung pagtangis ng mga nanay doon? 그게 구약 성경에 예언돼 있어요. At ito'y inihula na doon pa lang sa lumang tipan. 그게 라헬 이 야곱의 이 사랑하는 아내 그러니까 이 애굽 총리로 갔던 요셉과 베냐민의 엄마인 라헬
이 베냐민을 낳다가 죽은 곳이 이제 바로 베들레헴 인근 지역이었어요. At makita natin na sa lumang tipan doon si Raquel na asawa nitong si Jacob. Makita natin na sa panahon pa lamang noon ay sa panganak niya kay Benjamin ay namatay ito. 그리고 베들레헴 옆에 라마라는 큰 동네는 이제 이 바벨론으로 포로로 잡혀갈 때 포로들을 전부 집결 시킨 1차 집결 장소가 라마였습니다. Nakita natin na may lugar na o lungsod na Rama, ang tawag, ito yung malapit sa Bethlehem. At ito yung lugar kung saan ang mga Israelita ay nagtitipon na sila ay mga mula doon sa Babylonia. 내 아이들 끌고 가고 이제 내 남편 끌고 가고 그러는데 여자들이 얼마나 나와서 이제 막 슬피 울며 이렇게 있었겠습니까? At gaano kaya na ang pag-iyak ng mga nanay sa panahon na iyon? 그때 엄마들의 울음소리가 이제 구약 때 가득 찼었지요. Andun kinuha yung kanilang mga anak, kanilang mga asawa, at sa lumang tipan pala makikita natin gaano yung pagtangis na ng mga nanay. 오늘 본문에서는 어린아이를 헤롯에게 죽임당한 엄마들의 통곡 소리가 가득 찼었던 사실을 마태가 전하고 있어요. Ngayon naman sa aklat ng Mateo, sinasabi na andun yung malakas na pagtangis ng mga nanay kung saan ang mga anak ay pinapatay ni Herodes. 이 모든 게 구약에 예언된 대로 되어지고 있는 모습들을 지금 마태가 말하고 있는 거예요. At wala pa lang sa mga inihulang propesiya doon sa lumang tipan, ngayon ay ipinahayag sa aklat ng Mateo. 그러면 두 번째로 우리가 이 구원 사역을 위해서 먼 역사를 주관하시는 하나님의 섭리를 잘 봐야 되겠습니다. At pangalawa, dapat nating makita ano ba yung awa at tulong ng Diyos sa kanyang pamamahala sa kasaysayan para sa pagliligtas. 오늘 본문에요. 예수께서 베들레헴에 태어나신 건 애굽에 피신하셨다가 다시 갈릴리로 정착하신 과정, 이게 전부 구약의 성취라고 말씀하세요. Makikita natin dito sa teksto ay sinasabi yung katuparan ng lumang tipan kung saan si Jesus ay pinanganak sa Bethlehem at andun yung proseso na dumating siya sa Ehipto at siya ay bumaba ng Galilea. 오늘 읽었던 13절에 23절 11절에 불과한 본문에 구약 성경을 인용하며 그 말씀이 성취되었다는 주장이 3번이나 등장합니다. At sa binasa nating teksto, ito ay 11 mga bersikulo, kahaba, at sa lumang tipan naman ay sinabi na ang mga ito ay natupad ng 3 beses. 이게 하나님의 법칙이에요. 언제나 먼저 말씀하시고 그 말씀대로 성취하세요. At ito nga yung pamamaraan ng Diyos. Una, sinasabi niya ang pangako niya at pangalawa, tinutupad niya ito. 이 말씀하신 대로 하나님은 예수님이 그리스도가 어떻게 출생하신 것과 어린 시절 어떻게 이제 위기 속에 어려움 속에 이제 살게 하셨는지 이런 걸 놀라운 섭리로 이끌어 나가셨어요. Makita natin na andun yung pamumuno ng Diyos sa pagsilang at maging sa kabataan ni Jesus na andun yung kanyang awa at tulong na kamangha-mangha. 이를 통해서요. 하나님의 섭리는 그때그때 상황 따라 즉흥적으로 변하고 즉흥적인 계획이 세워지지 않아요. 말씀하신 대로 인도하세요. Awa at tulong ng Diyos, hindi ito ayon sa sitwasyon o hindi ito ayon sa anumang kalalagayan sa panahon na iyon. Ito ayon sa plano ng Diyos. 오늘 우리의 삶 속에서도 지금 현재 이 말씀을 통해 우리에게 주신 말씀대로 우리의 모든 삶을 인도해 나가십니다. Ganun din naman sa mensahe na binibigay ng Diyos sa atin, palagi, sa pamamagitan nito tayo ginagabayan ng Diyos. 그러니까 주일 이 강단 메시지를 통해서 하나님의 말씀을 들을 줄 모르면 하나님과 상관이 없는 삶을 살 수밖에 없는 거예요. Kaya kung hindi natin alam kung paano pakinggan yung mensahe mula doon sa pulpito at panghawakan ito, namumuhay tayo na walang anumang ugnayan sa Diyos. 일단 하나님은 세상의 모든 역사와 우리 각 개개인의 생사화복을 주관하시며 섭리하십니다. Nakita natin ang Diyos ang namumuno sa kabuuan ng kasaysayan ng daigdig, sa buhay, kamatayan, andun din yung mabuting kalagayan, kahihinatnan o kasawiang palad ng tao. 이미 이제 구약을 통해서 전에 말씀하신 그대로 지금 하나님이 섭리하고 계신 것을 우리에게 보이시잖아요. At binakita nga ng Diyos kung ano yung providensya niya sa atin sa mga pangyayari na ito, proseso. 그래서 하나님의 인도를 정확히 받는 방법은요. 성경을 통해서 내게 주시는 하나님의 말씀을 붙들고 아멘하여 다윗처럼 묵상하며
이제 인도를 받는 거예요. Kung kaya't ang paraan upang tumanggap tayo ng paggabay ng Diyos ay ang pagsunod natin sa salita ng Diyos na ibinigay sa atin sa pamamagitan ng Biblia, sa Luma at sa Bagong Tipan. 로마서 8장 28절에 보면요. 하나님을 사랑하는 자, 곧 그의 뜻대로 부르심을 입은 자들에게는 모든 것이 합력하여 선을 이루느니라 하셨어요. Magitan natin sa Roma 8:28, sinasabi doon na sa lahat ng bagay kasama nating gumagawa ang Diyos na tumawag sa atin at umibig sa atin, tumawag ayon sa kanyang layunin para sa atin. 그래서 여러분 지금 내가 라이반에 있든 피누가에 있든 또 깔라보나에 있든 이제 어디에 있든 어떤 상황에 있든 간에 하나님께서 원하시는 선을 향한 과정임을 아시기를 바랍니다. At ito'y para sa ating ikabubuti, kaya't alamin natin na saan man tayo naroon, sa laiban man o sa ibang lugar man tayo, ang lahat ay nagaganap ayon sa naisin ng Diyos na proseso at plano para sa atin. 그래서 항상 감사함으로 교회 강단 말씀을 통해서 내게 주신 말씀을 아멘하여 붙들고 한 걸음 한 걸음 인도받는 거예요. Kaya na may pasasalamat at pagdugo ng amen, panghawakan natin, tanggapin yung mensahe mula sa pulpito at bawat hakbang natin magpagabay tayo sa Diyos. 그러면 세 번째로요. 이처럼 하나님의 인도를 잘 받고 쓰임 받았던 사람들이 오늘 많이 등장하지요. At pangatlo, may kita natin yung mga tao na ginabayan at ginamit ng Diyos. 동방 박사들요. 이미 다니엘 때 세워진 그 박사원으로부터 500년 후의 일이에요. 근데 500년 동안 동방 박사들은 말씀 운동하고 이제 이렇게 신학교식으로 이스트포인트식으로 쭉 운영돼 나오면서 이 말씀을 계속 붙들었겠지요. May kita natin na bago dumating sa punto na to yung mga pantas, sila mula pala sa panahon ni Daniel at may tinatayang 500 taon na sila nga ay sumailalim sa mga pagsasanay, kilusan ng salita ng Diyos. So katulad ng East Point, sila ay sumailalim din sa pag-aaral. 유대인들은 예수님을 핍박하고 그리스도로 보지 않았는데 저 동방 그 박사들은요 사절단을 보내서 예수님을 초림하신 예수님을 경배하고 애물을 드리고 이제 이 예수님을 구주로 모시고 인도받아 고국으로 돌아갔어요. Andiyan man yung pag-uusig ng mga Hudyo, ngunit sa kabila nito, ang mga pantas mula doon sa silangan, sila ay nagdala ng kanilang mga handog, sumamba sila sa Panginoon, pinanghawakan ng salita ng Diyos, nagpagabay, at saka sila bumalik. 여러분 멀리 지금 필리핀에서 이 언약 그리스도 언약을 붙들고 이제 이 주님 바라보며 지금 말씀 운동하는 여러분을 하나님이 가장 귀하게 보실 줄로 믿습니다. Nanampalataya ba kayo na kayo mula sa Pilipinas na gumagawa ng kilusan ng salita ng Diyos at nangako sa tipan ng Diyos ay napakahalaga sa paningin ng Diyos? 동방 박사들이 떠난 후에요. 이제 주의 사자가 잠자는 요셉의 꿈에 현몽하여 지금 즉시 애굽으로 피하여 거기서 잠시 거하라고 명하셨어요. Matapos na umalis ang mga pantas, ang anghel ng Panginoon ay nagpakita kay Jose sa isang panaginip at sinabi sa kanya na siya ay pumunta ng Ehipto at doon manatili mansamantala. 요셉은 급히 순종하여 그 밤에 일어나서 전부 준비해가지고 아기 예수님과 마리아를 데리고 애굽으로 피해갑니다. Nang gabi na yun, agad na bumangon si Jose at dinalang sanggol maging ang ina nito sa Ehipto. 아이고 피곤한데 하룻밤만 더 자고 가자 그러지 않았어요. 즉시 순종했어요. Hindi niya sinabi na matulog muna tayo, magpahinga tayo, bukas na lang, agad ng gabi na yun, sumunod siya. 헤롯이 죽자 주의 사자가요. 애굽에 머물고 있던 요셉에게 또다시 말합니다. 일어나 아기와 그의 어머니를 모시고 이스라엘 땅으로 가라. At matapos na namatay na si Herodes, ang anghel ng Panginoon muling nangusap kay Jose at sinabi na manatili sila sa Ehipto. 이때도 요셉은 즉시 일어나 애굽에서 이제 한 2, 3년 살았을 것 아니요. 근데 꾸릴 게 많았을 텐데 즉시 일어나 짐을 챙겨 베들레헴을 향해 길을 떠났습니다. At mula doon sa Ehipto na sila nanatili doon, sinabi na dalhin ang sanggol at ang ina nito doon sa lupain ng Israel. 이제 오는 길에 요셉은 헤롯의 아들인 아켈라오가 왕이 되어 다스리고 있다는 사실을 이제 듣고 아켈라오가 또 얼마나 악한 왕인지 들으면서 잠시 주저하고 있었어요. At ang patungo na si Jose, siya'y nag-aalinlangan nang marinig niya yung balita
na ang nagahari ay si Arkelao na masamang anak ni Herodes. 이때 요셉의 마음을 아시는 하나님께서요. 요셉에게 직접 말씀하십니다. At andun yung direktang pangungusap ng Diyos dahil kilala niya si Jose at alam niya ang laman ng puso nito. 네가 베들레헴으로 가기를 원하는 것 같대. 거기 가지 말고 나사렛, 전에 살았던 나사렛으로 가라. At sinabi sa kanya na aring gusto mong pumunta ng Bethlehem, ngunit ikaw ay pumunta sa Nazareth. 여러분 나사렛은요. 지금 필리핀으로 말하면 저 멀리 저 두개가라보다 더 멀리 이제 지금 라이방가 같은 그런 산골 이름 없는 시골 동네였어요. Pag sinabing Nazareth, sa panahon natin ngayon, parang napakalayong lugar nito. Mas malayo pa sa Tuguegarao o parang tagong lugar ito at bulubundukin katulad ng Laiban. Walang pangalan. 근데 요셉은 이제 인구 조사를 위해서 호적하라는 명령이 로마 황제의 명령이 떨어져 가지고 원 고향인 베들레헴으로 와서 이제 호적도 하고 거기 와서 아기 예수를 낳았던 거예요. Ngunit dumating yung panahon na pinag-utos ng emperor na ang lahat ay magpapasensus, doon ay bumalik sa Bethlehem itong si Jose. 여러분 이제 이 시골보다는 예루살렘에 가까운 베들레헴이 훨씬 일감도 많고 살기도 좋고 좋았겠지요. Makita natin kumpara sa Nazareth, ang Bethlehem ay mas malapit sa Jerusalem at andun yung magandang kondisyon upang mamuhay sila. 그러나 요셉은 즉각 하나님의 말씀에 순종하여 그 시골 또 시골인 나사렛으로 이제 같이 가게 됐어요. May makikita natin na si Jose nga andun yung pagsunod at paggabay niya sa Panginoon at nagpunta siya ng Nazareth. 이처럼 한 사람 요셉의 순종과 선택이요. 그 그리스도의 가정과 그 이스라엘 민족과 전 세계를 살리는 일에 귀히 쓰임 받았어요. Kaya't makikita natin sa pagpili at pagsunod ni Jose ay nagamit siya upang iligtas ang kanyang pamilya at ang mga tao doon. 요셉은 자기 주장, 자기 고집, 자기 방책이 없는 사람이에요. Makita natin na si Jose, hindi niya pinairil yung pansariling opinion niya o strategiya niya. 오직 그리스도입니다. Tanging si Kristo ang pinahawakan 하나님은 niya. 오늘 우리에게도 그걸 원하세요. Ganun din ang nais ng Diyos para sa atin ngayon. 그래서 우리도 오직 그리스도 붙들고 하나님의 말씀 듣기 위해서 이 아침에 하나님 교회로 나오게 된 것입니다. Kaya't tanging si Kristo ang ating panghawakan upang marinig natin ang tinig ng Diyos. 자, 여러분 결론. 하나님이신 예수께서요. 이제 그리스도로 오신 예수께서 그 어렵게 나시고 이제 시골 또 시골 나사렛으로 가서 사셨는데 이 나사렛 예수 그리스도께서 찾는 사람들은 그러면 어떤 사람들을 찾고자 거기에 사셨겠습니까? Makikita natin na sa mahirap na kalalagayan, dumating ang Panginoon, nagkatawang tao siya, hanggang sumapit siya doon sa napakalang lugar ng Nazareth. Ngunit tignan natin yung mga tao na humanap sa Kanya. 나사렛은요 구약이나 그 이스라엘 역사에 전혀 기록된 적이 없는 저 북쪽 변방의 가난한 동네였어요. Sabi natin na ang Nazareth, ito'y nasa hilagang bahagi at ito'y isang lungsod na mahirap. 그래서 오늘 본문 말씀에 나사렛 사람이라 칭하리라 하심을 이루려 함이로라는 말씀이 이제 이 나오는데 구약에는 나사렛 사람이란 말이 없어요. Kaya sa lumang tipan, makikita natin na hindi nakatala ang pangalan ng Nazareth o sino mang tao na taga Nazareth na sinabi doon. 시골 하찮은 곳이라는 개념으로 나사렛이라는 말이 이제 쓰여졌다는 것을 여러분 아시기를 바랍니다. Alamin natin na kapag sinabi nating lugar ng Nazareth, ito'y talagang probinsya. 이처럼 그리스도로 오신 예수께서는요 사람들의 멸시와 천대의 대상이 되는 보잘것없는 상황 속에 그 작은 마을에 목수 일을 하시면서 사셨어요. At makita nga natin dito na tila di ganong kahalaga ang pagkilala sa lugar na ito at andun yung mga tao na muhay si Jesus doon bilang karpintero. 근데 우리는 세상에서요 직업이 무엇이냐 어디 사느냐 이제 무슨 차를 타느냐 어떤 집에 사느냐 이런 걸 아주 귀한 가치 기준으로 삼아요. Pero ngayon sa mundo, ano yung paningin ng tao sa pagpapahalaga?
Anong trabaho mo? May bahay ka ba? Anong sasakyan mo? 여러분, 그런데 전혀 매이지 마세요. 예수님은 이제 마국간에서 태어나셨고, 이제 시골 또 시골 나사렛 출신으로 직업도 카펜테로 목수일을 하시며 사셨어요. Huwag tayo magpatali sa mga ganitong bagay o usapin. Makita natin si Jesus na siya nga ay bumaba sa pinakaibaba, pumunta siya doon sa pinaka-probinsya, namuhay siya bilang simple karpentero doon. 이는 뭔 말이냐? 예수 그리스도는 나 중심 되어 돈 중심 되어 뭔가 교만하고 뭔가 이루려고 애쓰는 이런 흑암에 잡혀 있는 사람이 아니라 거기에서 회개하고 심령이 가난한 자를 구하러 오신 것입니다. Makita natin dito na si Jesus wala siyang pagiging sentro sa sarili niya o sentro man sa pera o sa mundo. Ngunit andun yung kababaang loob at yung pagsisisi mula sa pagiging sentro sa sarili. 그래서 마태는요, 오늘 이 복음서에서 천지 만물을 창조하시고 다스리시는 전지전능하신 하나님께서 우리를 이처럼 사랑하사 구원하시기 위해서 낮고 낮은 것으로 성육신하셨음을 지금 밝히고 계세요. At ngayon nga ay pinakikita sa atin ni Apostol Mateo na ang makapangyarihang Diyos, siya na may likha at siya yung nagpapakilo sa langit at sa lupa sa lahat ng bagay ay inibig tayo at nagkatawang tao siya hanggang doon sa pinakaibaba upang tayo iligtas. 우리를 구원하시기 위해서 사람으로 성육신하셔서 자기 백성을 구원하시려고 이렇게 무시와 천대와 푸대접을 받고 살으셨다는 사실을 지금 마태가 말하고 있어요. Sabi ni Mateo na inabot ng Panginoon yung kawalang pagkilala ng mga tao at yung mababang pagturing sa Kanya upang tayo bigyang kaligtasan. 여기서 여러분의 인생 목적을 딱 정하시기를 바랍니다. At nawa dun itinakda na ang kaligtasan sa bawat isa. 내가 보다 좋은 도시, 보다 좋은 차, 보다 좋은 이 집, 보다 좋은 직업, 뭐 이게 목적이 돼서는 안 돼요. Hindi pwedeng maging layunin ng buhay natin, dapat mas maganda yung bahay ko, mas maganda yung kotse ko, mas maganda yung trabaho, o mas maganda yung city kung saan nakatira ako. 현재 내게 허용된 바로 현 위치에서 감사하며 그리스도 오직으로 붙들라는 거예요. Nagpasalamat at panghawakan tanging si Kristo kung saang lugar ka naroroon ngayon. 근데 사람들은 나사렛이라는 이 개념, 초라하고 가난한 삶의 환경에서 벗어나려고 인생의 목적을 삼아요. Ang tinuturing ng tao na layunin ng buhay nila ay makaalis sila sa lugar katulad ng Nazareth at hindi nila maabot ngayon yung kaligtasan mula sa Diyos. 나사렛을 벗어나는 데 목표를 두는 삶은 세상에 묶인 삶입니다. Kung ganitong layunin natin, ito yung buhay na nakatali sa mundo. 나사렛에 오신 그리스도를 나의 주인으로 오직으로 붙드는 게 인생의 목적이에요. Ngunit ang paghawak kay Kristo, Yesu Kristo na taga Nazareth, ito yung layunin ng buhay ng tao. 예수님은 오시면서부터 우리 인간의 고통과 슬픔을 함께 하셨습니다. Nang dumating ang Panginoong Jesus, isinilang siya, kasama niya tayo, ang tao, sa mga sakit at kalungkutan. 이렇게까지 하나님은 우리와 함께 하시기를 원하십니다. Ganito tayo inabot dahil nais tayo makasama ng Diyos. 그래서 히브리서 2장 15절에도요. 죄와 죽음의 종로로 타는 사람들을 해방하시기 위해서 오셨다고 말씀하신 거예요. Kaya sa Hebreo 2.15, sinasabi na si Jesus ay nagkatawang tao at nagdanas ng hirap upang palayain ang mga alipin ng kasalanan at kamatayan. 우리가 같이 되셔서 몸소 그 고난을 받으심으로 우리를 구원해 주신 주님의 사랑 안에 항상 승리하시기를 주의 이름으로 축복합니다. Sinamahan tayo ng Panginoon at nawa katulad ng mga paghihirap na ito ay maging matagumpay tayo sa pag-ibig ng Panginoon na nagligtas sa atin. 기도하십시다. Tayo manalangin. 하나님, 나사렛 그 예수 그리스도로 이 땅에 오셔서 우리의 구원 사역을 이루어 주신 주님께 감사합니다. O aming Diyos, salamat po na ang Panginoon Kristo dumating doon sa Nazareth upang kami ay ligtas. 우리는 나사렛에서 뭔가 벗어나 보려고 애쓰는 삶을 사실은 살았었습니다. Sa katotohanan, namuhay po kami na nagsisikap kaming makatakas kami mula sa Nazareth. 그러나 이제는 나에게 주어진 현 상황을 감사히 여기며 오직 그리스도 붙드는 삶이 되게 하옵소서. Lord, magkaroon kami ng pasasalamat at panghawakan tanging si Kristo mula sa kung saan kami naroroon ngayon. 그래서 나사렛 예수 그리스도와
함께 언약의 여정을 가는 저희들이 되게 하여 주옵소서. At hayaan mo po sa paglakad namin sa lakbayin ng tipan, ikasama namin ang Panginoon Yesus na taga Nazaret. 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Ito aming dalangin sa pangalan ni Jesus namin Panginoon. 아멘. 아멘. Amen.